Okay na kami sa daw. The concern ka lang is, you identify the thesis as 1, 2, 3, 4, 5. So, ang number 1 today, yung isa requirements. So, nag-analysis ka na. Analysis is still part of requirements. Ang nakita ko rin sa PDF, although PDF, balang mo din, mo sa Part of some requirements, identification. So, hindi sila nga tatlo, still part ng yan. Okay? So, I design, then may design ka na din, limitation, verification, and plans. Which means, parang sila, may aras na nagigay sa yung tawag na approach. balian mo ni siya sa may For every case that you have, di ba lang sa pamilya ba? May sila tayo, mga dua katas. What are tasks? These are things to do. Things to do under requirements identification. Hinimo mo na gamit tatlo. System na requirements, identification system requirements, identification of software requirements, and analysis of requirements. Tapos implementation naman. So, ini sila nga tatlo are basic tasks na yan. These are considered as sub-cases. Ano mo na lang is, hindi mo na siya pag-usaron ang ini nga terms. Hindi mo is, ang tingin mo din nga task sa dere will become your task number 1. Ang task mo dere will become your task number 2. Ang task mo dere will become your task number 3. Okay. Anong task mo dere? System requirements. The model is created in the desktop. Bali, ang isa lang siya ka, sir? Oo. So, ano ang imo nga ginapangita? Ano nga task? Under requirements identification. Ano nga Bali, ang ibutang ko sa requirements, tapos identification, tapos... Hindi. Ano na mean mo sa requirements identification? So, when you have requirements identification, you're identifying the requirements. Sakto. Divide mo into systems of software. Ano ang requirements na identify mo during system requirements? So, sila mga hardware na, di ba? Hardware. Hardware related din sila. So, ano ang requirements that you will going to need? So, basically, you will going to need scanners. Di ba? O wala ng hardware mo nga. Isa? Sa software, ano kinananon mo? Basically, you need the SDK. Ang face recognition sa SDK. Ano pa ba software pa din na requirement? Yung editor na siya. Obrahon mo na iya. Obrahon mo na iya. Ang gusto niya is, these are the things na pwede mo kinanlan sa ipasulot. Okay. So here you also need your various images mo na naka-divide into the components mo. Face parts. Parts mo ba? Facial parts. So, forget. 1, 2. Part of software mo is isilog lang drag track bar. So sa track bar, this is needed as your tool. Okay? So paano sila po sa software requirements? Pero sir, hindi na siya magbutang software requirements, sir. Under na siya sa requirement identification. Tingnan lang paano itong grid, ano mo to? Kung adjustable grid, sir. Basta ang grid mo to something. Now, you don't need to do this one by one. Pwede mo na yung tingbol na inigduwa. These are your tools. Identification pa lang yan. Identification pa lang. Tapos gina-identify mo. SDK, amo ni sa imo algo. Correct? Images, amo ni mga parameters. Ang mga components. Diba? So, these are part of your identification. Now, how do you consider these things? How did you identify these things? So, may task ka. Let's say a scanner. Since you have identified a scanner, anong himuon mo? So that you can be able to pinpoint exactly ano nga scanner yung karon. So you can do research, you can do canvassing. Search gid, state gid rin sa nagar. So, dapat number 1 mo, number 1 na ni, hindi number 2 na ni sila tanan. So, ikaw mo lang galing. You need to come up with activities.
how can I identify the best possible scanner? So, yung sa activities, ang dapat mo yun. Okay? So, any things to do, identify mo pa lang ang inyong task. Ini identification pa lang yun. Ini how na bid niya. Ang sa dining ang how, sir. Oh. I-identify things to do. Duwa ka bilog. Ang number 1 sa scanner. Okay. State mo that you need a scanner in order for you to do this and that. Okay? And then, how can I come up with the best possible scanner? Kadamo brand, damo models, everything. So, maubra ka naman duwa ka, 1, 2 activities, 1, 2, that you need to do to look for scanners. Suggestion, number 1, nag-research ka sa web. Number 2, nag-actual ka, window shopping. Nag-canvassing ka da, window shop, /canvas, something. So, sa research, paano ka nag-research? Ano ang specific mong activities na inubra under research? Sige ka sila yung research mo using the web, online. May specific pag sa research. Online shop. Ang isa naman yun nag-research ka, pero pwede ka kasi offline, or pwede man web, pero hindi kaya sa shop. Nasabto kaya sa mga expert groups, mga forums, blog. Hindi ka shop sa wala inay. These are specific things that we're doing. State pag yung specific. Then, scanner, research, Windows shop, ano sa research, nag-online shop ka nga search, nag-expert group, sa Windows shop mo, nagtagpo ka sa mall, sa mga computer stores, so nag-Windows shop pa din, pag ka Windows shop. Sa online, sir. Online shop. Pwede man online to dito, online stores. Yan. I-sentence form. This entire thing is 1 paragraph. Okay. Tama? Okay. B. And there's a requirement. Software. Software na yung business. So, let's say, tatlo na images na component, SDK, trackbar, ang mga tools mo. So, you can actually have B. General mo sa that you need tools or tools in order for you to work on these things. 1, 2, 3. I need images. 2, I need SDK. 3, I need this specific na component or tool. How will I come up with these images? Din ka mag-search, some image na iskanon mo. Din ka mangwa or something, kanan nga artista sa mga magazine. Gina pang hata, SDK. Ano yung SDK? Di ka mangita. Ma-search ka, ma-interview ka, or what. So, yung trackbar, look for books, look for sample codes. Ano nang gina-detail mo? Ganun? So, ano ang format, sir? Ano lang din, sir? So, kada A or B is 1 paragraph. Ang sa diri, sir, ang ginamit sa ang diri. Requirement identification, 3.1.1. Ano siyang requirement. Tapos isang 3.1.1. Tapos ang 3.1.2. Tapos sir, kung ano ko nito sir, why na ni ang system requirement? Why na ni detailed na ni sub-page na ni sa. Hindi ko na ipag-state na. Ang state mo na lang good mo na under sa requirements identification nag-ara sa discussion sa imo itong mga reference na system requirements, software requirements, analysis. Kung ino sila part na rin sa gapon sa requirements identification mo. Ang sa design sir, Now, since you have all of these things, anong next phase mo? Kaya may ara ka na scanner, hardware, may ara ka rin ng software. Ano naman ang i-design mo? Possible designs, you have your GUI, how will you plan your GUI? May database ka, di ba? State mo dito. So, paano mo yun? You have your database. Number 3, hindi possible nila na.
GUI, database. Ang ano sir, print sir. Pwede mo na, partner sa module mo. Ang printing module mo. Okay. Implementation. Implementation, convert mo lang ito code, diba? Code ang ibutang sir? Okay, kung siling ako. Ay, computer. I-define mo muna eh. Okay, implementation. Paano mo i-implement si GUI? How will you code GUI? Not the code, but how. Example sir. Paano ka mag-coding sa GUI? Mag-drag-drop ka? Mag-drag-drop ng mga visual tool? Or may IDE ka na may library? Language sir, yung ibutang sa inyo. Hindi specific. It's more of how eh. Kung may mention ka language, kung hindi ang focus eh. So, how will you convert a database na ara sa ERD into an actual database? How will you convert your idea of a print module into an actual module that prints? So, ano na tawag na? Implementation. Verification is a form of testing, di ba? Testing. Okay, ang usual gina-advise ko sa inyo is alpha test, tag, beta test. Yan ang dua. Maintenance, these are all plans. How will you install? How will you train? Ang user sir. Ang user, how do you plan to upgrade the system? So, plans also for installing, training, and upgrading, something like that. Okay? So, you'll have at least 3.1 to 3.5. Kada isa, may at least 2 ka paragraph. In this case, na-identify ka sa 2. Pero sa ini, ikaduwa ta, may 3 kada sa specific na activities. Okay? Tapos sa 3.1.5 rin na din sa other traditional na eh. Okay na ko sa interview. Ano ka magreklamo na da. Gusto na. Ang hari lang tatlungan mo lang eh. Ang ikaduwa, suggest siguro, observation na lang. Obrahan mo na lang yung storya na malantaw ka kung paano dito paano sila naghimo to sa ano sir? Kasi sa idea ka lang. Ito sa matter of observing, diba? Yung procedure pa. Paano sila mamangkot. Gusto sa mata, paano siya mag-describe. So para mas mabalaan mo, paano mo i-translate into example, sir. Ang mga term, ang imo dahil na ganyan sa system, the pili o sa tama. Pero ako na-suggest hindi mo pag-allow ang user na magpili lang dito sa mata. Okay, pwede na sila talaga. Amo ni guro. Islamic na i-describe ang mata. Ang sikon. At least ma-set mong parameters ng Chinese looking eyes. Mga Chinese looking May subcategories ka na dapat eh. Hindi nga sila nga pag-scan mo, butabo na, hindi ka tinawag na, gamay dako, yawa nga na pili. Okay? So, you do your observation also. Okay, now, palab ko pa sa chapter 4. Ang sa chapter 4 sir. Chapter 4 ka. Ang manjapon siya na ang kumanong mo na yan ito na. Pag 4.0 mo, tibla calendar of activities. 4.1, deliverables and milestones. Okay. 4.1.1, ano naman